Good morning, Vimanians. It's Thursday again, and it's time for our Understanding Culture, Society, and Politics. Before we proceed to our lesson, let us have a recap for our last week topic, concepts of social groups. A group is composed of two or more persons interacting with each other and guided by a set of norms. It is also defined as a specified number of individuals where each recognizes members as distinct from non-members. We have basic classification of social groups. Number 1, primary groups. Number 2 is secondary groups. Number 3, in-group. Number 4 is out-group. Number 5 is reference groups. And number 6, network. Number 1, primary groups. Primary groups are marked by concern for one another, shared activities and culture, and long periods of time spent together. They are influential in developing an individual's personal identity. The goal of primary groups is actually the relationships themselves rather than achieving some other purpose. The examples of a primary group but not limited to be our family, childhood, and close friends. Number 2 is secondary groups. Secondary relationships involve weak emotional ties and little personal knowledge of one another. In contrast to primary groups, secondary groups don't have the goal of maintaining and developing the relationships themselves. The groups are based on usual or habitual interests or affairs. It includes groups in which one exchanges explicit commodities such as labor for wages, services for payments, and such. Number 3, in-group. Belonging to the same group as others who share the same common bond and interests, who are more likely to understand each other, refers to an in-group. Number 4 is out-group. Those who do not belong to the in-group are part of the out-group, which exists in the perceptions of the in-group members and takes on social reality as a result of behavior by in-group members who use the out-group as a negative point of reference. Number 5, reference groups. A reference group is a collection of people that we use as a standard of comparison for ourselves regardless of whether we are part of that group. We rely on reference groups to understand social norms, which then shape our values, ideas, behavior, and appearance. This means that we also use them to evaluate the relative worth, desirability, or appropriateness of these things. By looking to reference groups, be they those of race, class, gender, sexuality, religion, region, ethnicity, age, or localized groups defined by the neighborhood or school, among others. We see norms and dominant values, and we choose to either embrace and reproduce them in our own thoughts, behaviors, and interactions with others, or we reject and refute them by thinking and acting in ways that break from them. Sample of these groups are parents, siblings, teachers, peers, associates, and friends. Number 6, network. A network is a collection of people tied together by a specific pattern of connections. They can be characterized by the number of people involved, as in the dyad or by twos, and triad by threes, but also in terms of their structure, who is connected to whom, and functions, what flows across ties. Networks indeed are able to do more things and different things than individuals acting on their own could. There is another strong example of a network that has boomed since the beginning of the 21st century. Since 1979, electronic forms of social networking have boomed, starting with CompuServe and MySpace and moving to other networking applications such as Facebook, Snapchat, Twitter, and Instagram. After going through this module, you are expected to, number 1, describe the different forms of state and non-state institutions. Number 2,
differentiate the functions of state and non-state institutions. And number 3, appraise the state and non-state institutions in relation to personal development and societal progress. Before we start our lesson, let us have an activity first. No? Identify the following pictures and give its function. So, nandito na yung clue no, sa baba. No? Kung titingnan natin, pupunan na lang natin yung mga missing letters and identify natin ano bang functions nito nung mabubuo nating salita. Okay, I will give you 1 minute. Just comment your answer to our comment section below and your timer starts now. Okay, good morning ulit, Vimanyans. Pasensya na, medyo minamalat ako ngayon. Pagpasensya na muna yung aking boses. No? Start na tayo this week ng ating second quarter ng ating Module 1 entitled State and Non-State Institutions. Okay? Sabi nga, no, any state in the world formulates its own government agency to achieve the needs of its people. However, in most democratic society, the state government allows business individuals, corporations, and non-profit organizations to deliver goods and services for the citizen. A country can be associated with how a family functions. There are authoritarian parents who determine the future of their children. Meanwhile, there are lenient parents who allow their children to grow with minimum restrictions. In general, parents must do necessary actions to feed the family, provide proper clothing, send children to school, give a decent shelter, give medicine in times of sickness, and save some budget or resources in case of emergency. Yet, no matter how parents work to make both ends meet, there are always some issues left undone. So, malinaw na malinaw no, yung ating slide. No? Lahat ng state or any state daw no, ng bawat bansa ay may mga tinatawag na government agencies, no, yung mga pinakita natin kanina. So itong mga government agencies daw na ito ay ginawa no para makatulong no makapagbigay serbisyo no sa mga tao, no? Dahil tayo ay nasa democratic society, no, inaalaw ng ating gobyerno na magkaroon no ang bawat isa ng negosyo. Pwedeng ito ay single proprietorship business, pwedeng ito ay corporations or mga non-profit organizations no na nakapagbibigay ng serbisyo at kalakal sa mga tao no na nasasakupan no. At kahit anong gawin ng bansa no, kahit anong sikap ang ginagawa ng ating gobyerno, nagtatag ng government agencies, nagtatag ng mga programa or lahat ng mga proyekto no. Sad to say, marami pa rin talaga no na marami pa rin mga nasasabi na negative or may mga lumalabas pa rin na issue. So part yan no ng isang pamunuan or part yan ng isang pamamahala or epekto ng pamamahala ng isang state or ng isang government. Kamukha ngayon yung nararanasan natin no, ng pandemya. So kahit anong ganda, kahit anong galing ng pagpaplano ng ating Pangulo at ng mga galamay nito, no, nung kanyang mga nasasakupan, no, may mga nagsasabi at magsasabi pa rin no, ng mga negative or issues about sa pag-handle ng ating pandemic situation. So ganun talaga. On the contrary, family remains as a family no matter how imperfect they are. They must help one another as a unit or an entity to avoid problems as much as possible. They must utilize all resources to make possibilities to happen. Meanwhile, children play a vital role in the family by being responsible and sensitive individuals who do their own share, like turning off the lights or the appliances when not in use, do some household chores, or apply for scholarship for an instance to ease the burden of tuition fees and the likes. The government is at its best in providing the necessity of its people by allocating all its resources to meet the demands of its citizenry. However, like an ordinary family, no matter how the government work to make both ends meet, there is always some issues that needs to be worked upon. So alam naman natin yan, no? Sa atin, no, kung na-observe natin sa ating family, no, even in a small little way,
sa ating munting pamamaraan, tayo ay tumutulong para makaahon or makagaan man lang ang ating pamilya sa hirap na dinaranas natin ngayong pandemya. Ganon din ang ating gobyerno, pero sabi nga wala namang perpektong gobyerno, no? Although ginagawa ng gobyerno lahat ng paraan para masolusyonan yung ating mga problema, especially ngayong pandemic. Pero meron pa rin talagang mga flaws, no? Meron pa rin talagang mga issues na nakikita. Syempre, maraming mga mata na nakatingin, no? Maraming mga critics na nakatingin kung paano i-handle yung pandemic situation ng ating gobyerno. Pero ganun talaga eh. So parang sa isang pamilya, no, kahit anong gawin mo, no, may mga issues pa rin talaga na kailangan na i-resolve. So, in our own little way, in our own way, maliit man yan o malaki, no? Even sa ating gobyerno, no? So, dapat tayo ay tumutulong sa pagsuot lang ng face mask, sa pagsunod lang sa IATF protocol. Malaking tulong na yan para mapababa yung kaso ng COVID-19 na kinakaharap natin ngayon. Lalo pa no, na mayroong bagong variant na lumalabas, no, sa ating bansa. May bago na naman. So, dapat no, tayo ay tumulong sa ating munting paraan, sa ating pamilya, sa ating gobyerno, no, para masolusyonan or mabawasan yung mga problema na nararanasan natin. On the other hand, non-state institutions are created to back up the government in filling in the gap between the state and its people. In order to achieve their mission, non-state institutions produce results that uplift the condition of the people in general. Banks, corporations, trade unions, cooperatives, development agencies, civil organizations, and transnational advocacy group are created to lift the condition of all sectors of the society. So ito na yung mga binabanggit, no? Yan na yung nasa activity natin kanina, no? Yung 6 hanggang 11 picture, no? So yan yung mga non-state institution na tinatawag. So, paano nga ba or gaano ba kalaki ang naitutulong ng mga non-state institutions sa ating estado, no? By filling in the gap, no? Yung mga kakulangan ng mga kakulangan ng ating gobyerno, sila yung pumupuno or sila yung nagpupuno, no? Like yung ating mga non-state, no? Yung bangko, corporation, trade union, cooperatives, development agencies, civil organizations, and transnational advocacy group. So tatalakayin natin yan mamaya isa-isa. As we continue, let us know the background of an institution. So meron na tayong dalawang tinatawag na social institutions, no? Talakayin natin yan ngayon. Sabi nga, there are different models of social institutions used in different countries nowadays. Most which are inspired by the long history of their country, while others are influenced by other nations. There are two major types of state or social institutions. So tandaan to yung two social state or types of institutions. Number one is the communist. It is based on command economy, and the democracy based on capitalist economy. So saan kaya tayo dyan? Viman yan. Sige nga, paki-comment nga sa ating comment section below. Anong type ng social institutions tayo? Tayo ba ay communist or democracy or democratic type of institution? And most communist countries like the former Union of Soviet Socialist Republic or USSR and North Korea are governed by their respective governments alone. They do not allow private companies or individuals to do business in their land. Thus, the people have no opportunity to choose because the government decide what is best for their own citizen. So according to Panopio 1995. However, democracy is a kind of government based on capitalism where the government provides the major industries but allows private entities or individuals to produce goods and services for the people. Thus, citizens are given much freedom to choose for themselves. So kung papipiliin kayo, Vimanians, alin ang mas gusto nyong uri ng institution na umiiral sa isang bansa? Gusto nyo ba ng communist institution or democratic institution? Okay, sige nga, paki-comment nga sa ating comment section. At bakit, no? So bakit nyo, for example, napili nyo ang communist
So bakit? Anong reason nyo? Bakit yun yung napili nyo? Or kung napili nyo ang democratic, sabihin nyo rin or state your reason. No? Sige nga, paki-comment sa ating comment section. Babasahin natin yan. And now let us discuss the political institutions or state institutions na tinatawag. So certain organizations help keep these basic institutions in place. Politically, the Armed Forces of the Philippines or the AFP helps the government maintain peace and order throughout its territory. So kung yan yung sinagot nyo kanina sa ating activity, no? Ang Armed Forces of the Philippines ay tumutulong para pangalagaan ang katahimikan at kaligtasan ng ating bansa o ng teritoryo ng ating bansa. Okay, then the local government units or LGU is created to cater the needs of the local barangays or communities. So, meron tayong tinatawag na LGU or local government unit, no? Like for example, yung ating picture kanina, no? Yung ating barangay hall, no? Yung ating barangay hall sa barangay 178, no? So, kinikater nila yung mga needs. Ano ba yung mga needs ng tao dun sa local community na yun? Like for example, meron dong health center, for peace and order, meron din dong mga lupon, no? Meron dong mga barangay tanod and many more na makakatulong, no, sa pag-aayos ng katahimikan, pagbibigay ng mga pangangailangan or pagtugon sa mga pangangailangan ng mga tao na nandun sa community. Then the Department of Education or DepEd ensures the quality of education based on the needs and norms of the society. So yung ating Department of Education, so alam nyo na yan, no? Syempre, no, ang ating kagawaran, no, ng yung ating school, no, ang ating department secretary, si Secretary Leonor Briones, no, at ang DepEd ay nagbibigay ng quality education based on needs. So ano ba yung tinatawag na based on needs? Base kung ano yung pangangailangan natin. So kung ano yung pangangailangan ng mga mag-aaral sa panahon na yon or on that period of time, yun dapat yung ibibigay na ni DepEd, no? So, like for example ngayon, no, tayo ay mayroong pandemic, hindi tayo nagkakaroon ng tsansa na magkaroon ng face-to-face classes. But yet, ginagawa ng paraan ni DepEd kung paano maitawid, no, ang pag-aaral ng mga bata, no, ng mga kagaya nyo, like sa elementary, high school, senior high school, and college. So, ginagawa ng paraan ng Department of Education kung paano ito may tatawid. Ano ba ang curriculum ang dapat pairalin? Ano ba yung mga tinatawag na most essential learning competencies na dapat ituro lang dahil sa panahon ng pandemic, no? Yung mga importante lang muna ang dapat ituro dahil napaka-limited lang ng ating oras. Okay, the different branches of government create, implement, and interpret the laws we use as guide for our conduct. So, dyan papasok ngayon yung example ng ating state institutions, yung Senate or yung Senado. No? So, nandyan yung tatlong sangay ng ating Senado, yung Executive, Legislative, and Judiciary. So, itong tatlong sangay na to ay nagtutulong-tulong para makagawa at makapagpasa ng batas, no, na ipapatupad sa buong bansa. So, napaka-importante niyan. So, these organized political bodies are called state institutions. So, marami pa, no? Hindi lang naman yung mga nabanggit ko ang tinatawag na state institutions. So, marami yan. Basta ang palatandaan, no? So, ang clue or hint, no, para matawag ito na state institutions, eto yan. So, sabi nga, government-controlled state institutions fulfill the wishes of the Philippine state. So, dapat gobyerno ang nagpapatupad, gobyerno ang sumasakop sa mga institusyon na yon para matawag or masabi na ito ay state institutions. Like, meron tayong tinatawag na public service and public control. For example, the government may declare a martial law in a troubled area and the AFP makes sure that this is strictly followed, whether the people like it or not. So, yan ang martial law ay tinatag or ang martial law ay dinedeclare or ang martial law ay pinatutupad kapag lamang mayroong banta, no, sa katahimikan, no, ng isang lugar.
lalong-lalo na halimbawa kung talagang pinasok tayo halimbawa ng mga terorista, pinasok tayo ng mga masasamang loob na hindi na talaga makontrol, no, yung isang lugar or isang bayan. So mapipilitan, no, na mag-declare ng martial law para lang maipatupad, no, patupad or may palagana pa rin yung katahimikan at ma-eliminate yung mga dapat na eliminate dun sa lugar na yon. So yan yung ating state institutions. So pag sinabing state institutions, ito ay part or ang kumokontrol dito ay ang gobyerno. Gobyerno ang nagpapalakad, gobyerno ang nagpapatupad, okay, sa mga state institutions. So hindi lang ito, marami pang state institutions. Like for example, yung ating Department of Health, Department of Justice, yan, mga state institutions yan, marami. Basta gobyerno ang sumasaklaw, yan ay tinatawag na state institutions. Okay, so let us proceed to the non-state institutions. Ideally, in a democratic country, major industries must be under the control of the state, like banks, petroleum, transportation, and communication because they are vital in the economy of the country. However, in the recent years, the said industries are being sold to private entities to carry away the burden from its operation and maintenance. Today, private corporations headed by executive controls the major industries in the country with very minimum government supervision. Most of these are petroleum. Shell, Caltex, and Petron, telecommunication like Smart Globe and PLDT, transportation, Cebu Pacific and Philippine Airlines, etc., or these entities significantly affect the lives of the people either directly or indirectly. Okay, so before nung ating panahon ng mga lolo't lola natin, no, kapanahunan ni Ferdinand Marcos, no, yung mga nabanggit na yan ay pag-aari ng gobyerno. Okay? Pero after nung kanyang term, no, lahat yan ay naibenta ng mga sumunod na pangulo na umupo. So anong nangyari? Yung mga private, yung mga government properties like yung ating Meralco, yung ating MWSS pa yan dati, no, yung sa tubig, na ngayon ay Maynilad na, no, yung petroleum or yung ating yung Petron na tinatawag, no, yung bilihan ng mga gasolina like yung Petron, no, at meron tayo, kahit ngayon pa naman, meron pa naman tayong mga bangko na pag-aari ng gobyerno like Land Bank and Development Bank of the Philippines, no. Pero most of the property ng ating government ay after ni Pangulong Ferdinand Marcos ay naibenta ng mga sumunod na pangulo. So, yan. So, dito, no, sila yung halimbawa ng non-state institutions. Sabi nga rito sa ating slide, ito daw ay nasold or pinagbili sa mga private company or private individuals, no, just to lessen the supervision and the maintenance of the said property, no. So para ma-minimize or mag-minimal, no, yung pag-supervise ng ating gobyerno. Okay, so ano kaya sa tingin nyo na dapat ba ay nasa government property pa rin ba yung mga nabanggit? Like halimbawa yung Meralco na pagkataas-taas ng singil ng kuryente, yung ating tubig, yung ating Maynilad, yung mga tinatawag na petroleum, yung mga bilihan ng gasolina. Nung panahon ni Ferdinand E. Marcos, lahat yan ay sobrang baba, no, ng singil. Kasi nga, bakit mababa? Siyempre, dahil ito ay under ng government, so hindi ganon kalaki yung gastos, hindi ganon kalaki yung binabayaran ng tao dahil sinoshoulder ng government yung ibang expenses. Kaya pagdating sa end user, tayong mga tao, tayong mga citizen ng nakatira dito sa ating bansa, tayo yung nagbe-benefit kasi mas mura or mas mababa lang yung ating mga binabayaran. Hindi kamukha ngayon na ito ay naisold na, no, sa mga private individual. Since tayo naman ay nasa democratic country, sabi nga natin kanina, no, kapag ikaw ay nasa communist country, ang gobyerno ang mamimili, ang gobyerno ang magdidikta. Bawal kang magtinda, bawal kang mag-produce ng kalakal. Ang gobyerno lang lahat ang gagawa nun.
para sa mga tao. Pero dahil tayo ay nasa democratic country, may karapatan ang tao na magmay-ari ng isang negosyo, may karapatan ang tao na magtinda, na magkaroon ng pag-aari ng isang kumpanya. So, eto yan yung ating mga non-state institutions na binabanggit natin ngayon, no? So, nandiyan na iba't ibang mayayamang tao or business tycoon, yung mga nagmamay-ari ng mga ito, yung Shell, Caltex, Petron, Smart, Globe, PLDT, sama mo na dyan yung Meralco na pagkataas-taas no, ng ating bill, yung ating Maynilad, no, yung ating mga internet connection na sobrang bagal, no, unlike sa ibang bansa, no, sobrang bilis ng kanilang internet at yung wifi free lang yan, pinifree lang nila yan in public places. So that is our an example of non-state institutions no na mga naging pag-aari ng gobyerno na napunta sa pag-aari ng mga private individuals. Meanwhile, corporations based on profit like ABS-CBN, GMA7, and Channel 5 manage most television networks in the country. They are duty bound or to serve the public by giving current news and information but more so entertainment to attract viewers. The more viewers a station has, the more product advertisements coming in, and thus the profit comes along. This is why television networks in the country are becoming antagonistic as shown in their publicity ratings. So tama naman, no? Yung mga giant network natin, yung tatlong network na nabanggit, no? Ay they are more on publicity, they are more on advertisement kasi nandyan yung kita eh. The more viewers, the more advertisement na papasok. Siyempre, kapag may advertisement, mayroong profit or kita yung isang network. So, siyempre, no, bawat network may mga kanya-kanya silang objective, no? May kanya-kanya silang goal, no? Ay, may kanya-kanya silang pinangangalagaan na kredibilidad, no? Like for example, yung ABS-CBN and GMA7 and Channel 5, yung kanilang news and current affairs, no? And yung ABS-CBN and Channel 7, no, yung kanilang mga telenovela, yung kanilang mga palabas sa TV. They are more on entertainment, no? Hindi lang basta sa news. Ganun din syempre ang Channel 5. So, more viewers, more advertisement meaning profit para yan sa kanila. So, moreover, if you wish to have a car but do not have enough money to buy, one can find a bank that offers a car loan arrangement. So dito no, may tinatawag tayo na car loan no, sa mga bangko. So kung yung mga hindi pa nakapag-try or nasubukan ng mag-car loan, okay, so may tinatawag na car loan, pautangin ka ng bangko. Pero yan ay may tinatawag na collateral or may tinatawag na kapalit, no? So hindi ka basta-basta pautangin ng gano'n na lang. So maraming requirements na dapat mong i-accomplish no bago ka payagan or pautangin ni bangko ng pambili mo ng kotse, for example. So if one wishes to own a business but hesitant to fail, he or she may consider the stock market and be a shareholder in a corporation. So may pera ka naman, no? Gusto mong magtayo ng negosyo, pero ayaw mo kasi nga natatakot ka na baka malugi, no? Kung ikaw ay sigurista at ayaw mong malugi or natatakot kang malugi, pwede ka naman daw mag-invest sa mga stock market na tinatawag at ikaw ay maging shareholder ng isang corporation. So ano ba yung mga corporation na yan? Like San Miguel Corporation, yan yung mga malalaking, isa sa malaking corporation natin dito sa ating bansa. No? Pwede ka nilang maging shareholder by investing no, sa stock market. Okay? If a worker wants a better compensation, he or she may join and be part of a trade union. So, kung ikaw daw ay manggagawa at gusto mo ng malaking sahod, no, kailangan maging kasapi ka ng trade union. So, mamaya tatalakayin natin yan ano ba yung trade union na tinatawag. So, these are just some examples of non-state institutions. So, non-governmental organizations operating to satisfy many of our short-term and long-term, small-scale and large-scale, and tangible and intangible demands. So, when we say short-term and long-term, alam naman natin yan, no? Panandalian at pangmatagalan. When we say short-term and long-term, no? Small-scale and large-scale,
is pertaining to businesses, no? Ay mga negosyo. May small scale business, medium scale, large scale business, no? Yung tangible and intangible demands, when we say tangible, ito yung mga nakikita at nahahawakan. When we say intangible, ito yung mga hindi natin nahahawakan, no? Na mga demands or yung mga kagustuhan natin. So let us proceed to our non-state organizations or non-state institutions rather. Okay, so let us now discuss the non-state institutions. It includes the following like banks, corporations, trade unions, cooperatives, development agencies, civil organizations, and transnational advocacy groups. So isa-isayin natin yan. So unahin muna natin yung banks. So when we say banks, it helps us keep our money, avail different kinds of loan, and exchange currencies. The bank accumulated money of the bank is invested to some projects to gain profit. This is how banks pay their workers and depositors interest depending on the agreed terms. So moreover, banks help the country by providing financial assistance to those entrepreneurs who wanted to create or expand their businesses. By doing so, they also provide job opportunities among local citizens. So although there are state and non-state banks in the country, both types serve their respective purposes. So yet, most depositors choose state banks because the government itself backs it up, thus the possibility of bankruptcy is very small. On the other hand, corporations or group of individuals manages non-state banks. Although insured by the government through the Bangko Sentral ng Pilipinas, it is but only to a minimum extent. Like in the case of certain banks, when a bank declares bankruptcy, each depositor could only receive only a portion of their deposit. Examples of banks include the Bank of the Philippine Islands or yung BPI na tinatawag, no, Metrobank, Rizal Commercial Banking Corporation or RCBC. So yan yung ating bangko ha. So ang ating bangko no, itinatag yan no or itinayo yan para tayo ay makapaglagak or makapag-ipon ng ating pera. Okay? Para tayo ay may malalapitan in time or in case na tayo ay may pangangailangan or tayo ay gipit, no? Like for example, tayo ay magtatayo ng isang negosyo, pwede tayo ditong mangutang or manghiram ng pera sa bangko. Okay? Ano pa? So, pwede rin tayong mag-invest no, dito sa bangko by depositing our money kasi itong pera na dinedeposit natin no, sa isang bangko ay siya namang ginagamit nito para sa kanilang mga business investment. So, ini-invest din niya ni bangko. Like for example, sa mga real estate, sa mga car loan, sa mga motorcycle loan. Yan, isa yun sa mga halimbawa ng activities no, ng mga projects or investment ni bangko. Yung mga perang inilagak natin, yung mga perang dinedeposit natin sa bangko, yan ay ginagamit ng bangko, pinapalago ng bangko, at ito ay pinapahiram sa mga nangangailangan. Siyempre, may kapalit, no? May interest na tinatawag para kumita, no? At para ang bangko ay makapagpasahod, no? Sa kanyang mga empleyado, makapagbigay ng interest or tubo dun sa mga depositor na tinatawag. Sabi nga, no, napakalaking tulong ng bangko, especially sa mga entrepreneurs, no, yung mga negosyante natin, especially yung mga small business entrepreneurs natin dahil dito sila nakakahiram no, ng pera in case of kailangan nilang mag-expand ng kanilang business. Although may mga state bank naman tayo pero iilan lang hindi kagaya ng mga non-state bank no, napakarami nila. So may mga tao kasi no na takot maglagak ng pera sa mga non-state bank no, meaning ito yung mga bangko na hindi pag-aari ng gobyerno kasi nga bakit kapag ito ay nalugi no, hindi lahat ng pera or ay ng pera mo na nag-deposit dito ay makukuha mo. Like for example, si Rizal Commercial Banking Corporation or RCBC ay nag-declare ng bankruptcy, meaning nalugi sila. Lahat ng investment ni RCBC ay nalugi. So anong mangyayari? Walang problema, no? Kahit papaano maibabalik yung pera mo pero hindi 100%. Since ang mga bangko na yan, no, yung mga non-state bank ay insured no, sa PDIC no, na binabangka ng Bangko Sentral ng Pilipinas no, ay maibabalik yung portion lang or
portion or small amount lang ng pera mo ang makukuha mo doon sa insurance, no? Unlike kung ito ay state bank, no, or yung government-owned bank like Land Bank or Development Bank of the Philippines, hindi ka masyadong kakabahan or matatakot na mabankrupt kasi nga ito ay pag-aari ng gobyerno. So, very minimal or less lang yung percentage or yung amount of percentage na ito ay magkaroon ng bankruptcy or malugi or mabangkarote, ika nga, no, in layman's term. So, yan yung ating bangko, no? So, napakahalaga na tayo ay magsisave, maglalagak ng pera sa bangko dahil itong pera na inilalagak or sinisave natin, ito yung ginagamit ng bangko sa pagpapaikot ng ating ekonomiya. So, huwag tayong magtatago ng pera sa alkansya, huwag tayong magtatago ng pera sa mga drum or sa mga ibang lagayan natin, no? Especially yung mga coins, may kaso yan, no? Hindi ka pwedeng mag-hoard or magtago ng mga coins sa mga drum or sa mga malalaking alkansya dahil unang-una, no, imbes na magamit pa ito ng ating ekonomiya, no, kung ito ay ilalagak mo sa bangko, ito ay mapapaikot pa, no, sa ekonomiya ng isang bansa, no, napakalaking tulong nito kaysa itatago mo lang siya doon at the same time tutubo or magkakaroon pa ng interest, no, yung perang inilagak mo sa bangko. So yan yung ating bank, no, unang halimbawa ng ating non-state institutions. Next one. Okay, so in addition, no, sa non-state institution natin, yung nauna kanina, yung banks, no, kapag ang bangko ay nalugi at halimbawa ikaw ay may deposito, halimbawa na 1 million pesos, no, may 1 million ka sa bangko at ikaw ay naglagak or nagdeposit kay non-state bank, halimbawa kay RCBC, no, ang makukuha mo na lang na pera kung 1 million ang pera mo at nalugi yung bangko dahil ito ay naka-insured kay PDIC, no, ang makukuha mo na lang ay 500,000. So, yun na lang yung pera na iyong makukuha sa idineposito mong 1 million pesos in case na malugi, no, si bangko. So, yan yung mga yan yung insurance, no, na tinatawag na naka-insured, no, kay PDIC. So, make sure lang na kapag tayo ay maglalaga kay non-state bank, no, sa mga bangko, no, owned by a private corporations or private individuals, no, make sure lang na ito ay member ng PDIC. So, pag member ng PDIC, in case na malugi, no, or mabankrupt si bangko at ay may babalik ito, no, ni PDIC or ni Bangko Sentral ng Pilipinas, no, sa halaga, no, or sa halaga nung napagkasunduan sa insurance na 500,000 pesos. Kahit gaano kalaki yung iyong idineposito, no, ay kayang ibalik or may ibabalik lang ni PDIC ay hanggang 500,000 pesos. So kung ikaw ay sigurista, no, halimbawa meron kang 1 million, hatiin mo 500 dito sa isang bangko, 500 dun sa kabilang bangko. No, kung malugi man yung isang bangko, no, mababalik pa rin yung 500,000 mo. So yun. Next example of a non-state institutions is a corporation. So a corporation is owned by a group of people but has a separate legal identity. So the owners of a corporation are not responsible for its own debts. Corporations offer stocks. It determines level of ownership as well as bonds, allows one to earn interest. These generate large amounts of capital which is needed for growth. Some well-known corporations are San Miguel Corporation, Accenture, and Shell. Since a corporation is associated with various industries, it needs a huge workforce to run and operate. So this provides job opportunities to a number of workers in the country and thus lessen the problem of poverty. So yan yung ating corporation, ha. Pag sinabing corporation, no, or korporasyon, ito ay isang malaking kumpanya, no, napakalaki ng kanyang kumpanya na hindi kayang i-handle or i-manage ng isang tao. So most likely ang pagmamay-ari nito, no, ay marami ang nagmamay-ari nito since ito ay malaking kumpanya, meaning malaki yung capital na kailangan para itatag ang isang negosyo or isang kumpanya na ganito, halimbawa yung corporation. So for example, no, yung San Miguel Corporation, no, kilala naman natin yan sa San Miguel Corporation, napakalaking kumpanya, napakaraming produkto, napakaraming product line ni San Miguel.
So nandyan si Magnolia, nandyan si San Miguel Beer, no? May mga butter sila, may mga cheese, may mga livestock, no? Si San Miguel, napakalaking kumpanya. Ito ay isang korporasyon, meaning malaki yung capital na kailangan ilabas, marami ang nagmamay-ari, at ang pagkalugi nito ay hindi isinisisi, no, sa mismong nagmamay-ari or nagmamay-ari ng negosyo, kasi hindi to kagaya ng single proprietorship business na kapag nalugi, walang ibang sisisihin kundi ikaw kasi ikaw ang nagmamanage. Or sa partnership na kapag nalugi, kayong dalawa ang may pananagutan. Dito, the owners of a corporation are not responsible for its own debts o yung kanyang mga pagkalugi or yung mga kanilang pagkakautang. Dahil ito ay medyo malawak to itong corporation eh. May mga legal dito, legal rules, no? Itong corporations, meaning maraming sinusunod na batas, no? As well as yung pagkakaroon ng share or yung stocks na tinatawag, no? Kapag ikaw ay maraming stocks, for example, sa isang corporation, no, mayroong 1 million stocks na tinatawag at ikaw ay nagmamay-ari, no, ng most of the stocks, for example, 800,000 yung stocks mo dun sa corporation, ibig sabihin ikaw yung may pinakamalaking or may pinakamaraming hawak na stocks, no? Okay? So kapag ganyan, no, yung situation, no, pwedeng ikaw yung maging tinatawag na Chief Operating Officer or Chief Executive Officer na tinatawag, no? So ikaw yung magiging boss or yung magiging head ng isang kumpanya, no? May chance na maging ikaw yung CEO na tinatawag kasi ikaw yung may pinakamaraming stocks or ownership na hawak. As well as bonds daw, no? When we say bonds, it allows to earn interest. So kung mas marami kang stocks, syempre mas malaki yung iyong bonds. So mas malaki yung iyong kita. So this generates large amounts of capital. Sabi nga ang corporation, napakalaki ng puhunan. Dahil malaki ang puhunan, marami ang nagmamay-ari, nagtutulong-tulong, maglagak, mag-share nung kanilang pera, nung kanilang stocks para makapag-provide, no, ng isang negosyo at makapag-provide ito ng trabaho, no, sa mga tao na malapit dito or sa mga tao at masolusyonan daw yung tinatawag na poverty o kahirapan kasi nga magkakaroon or nakapag-provide ka ng trabaho dun sa mga nangangailangan. So you provide job opportunities to the number of workers in the country. Like San Miguel Corporation, no? 100,000 yung kanilang mga empleyado. Ganun din si Accenture, Shell at yung iba't ibang malalaking korporasyon pa dito sa ating bansa. So yan yung ating corporation. So next one is trade unions. So when we say trade unions, there are some entrepreneurs who are only after for profit and they tend to maximize working hours and minimize wages as much as possible. This is where the trade union steps in. They look after the well-being of the workers. Collectively, they raise issues such as low salary, lack of compensation, etc. to the management that sometimes ends up with work stoppage or strike until demands of both sides are met. So trade unions are created to protect the labor force of the country. Workers are essential to the creation of goods and services for the citizenry. In the Philippines, the Trade Union Congress of the Philippines has the largest membership. So ito si trade unions. So bakit ba nagkaroon ng trade unions or bakit ba itinatag si trade unions, no? So itinatag daw si trade unions para pangalagaan at protektahan, no, ang kapakanan ng mga manggagawa dito sa ating bansa. At isa si Trade Unions Congress of the Philippines sa mga nakikipaglaban at nagsusulong ng karapatan ng mga manggagawa, no? Nabanggit ko na sa ating last video lesson na bawat company, no, hindi naman lahat pero most ng companies ay mayroong tinatawag na union. So itong union ay isa sila, no, sa mga nakikipaglaban sa karapatan ng mga manggagawa. Kung sila ba ay naaabuso, sila ba ay
naapakan na yung kanilang karapatan. So, nandyan si union para maging boses sa mga manggagawa. So, walang pinagkaiba to kay trade union. No? Si trade union naman ay ito yung mga union, no? Union na mga nagkaisa, no? Mga magkakasama or pinagkaisa. Sila yung mga miyembro, mga nag-member or miyembro dito sa Trade Union Congress of the Philippines. So, iba't ibang union ng bawat kumpanya, no, na nakiisa, pagkaisa or nagmiyembro sa TUCP or Trade Union Congress of the Philippines. So sila yan, no, na nagsusulong ng mga karapatan ng mga manggagawa. For example, mayroong mga manggagawa na inaabuso, no? Mahaba yung oras ng trabaho pero maliit or kakarampot lang yung kanilang sahod. So isa yan, halimbawa sa mga labor na sa mga labor practices, no? Sa mga problema ng ating mga nasa labor force. Like for example, hindi binibigay yung kanilang mga benefits like yung SSS, Pag-ibig, PhilHealth, no? Isa yan. So, isinusulong din yan ng Trade Union Congress of the Philippines. Although yung mga union or yung mga union, no, sa isang company, isa rin yan sa mga sinusulong nila. For example naman, kinakaltasan ka nga, no, ng Pag-ibig, ng SSS, ng PhilHealth, pero hindi naman nire-remit dun sa mga agencies na yon. So isa rin yun sa mga violations, no, na isinusulong, no, na ipinaglalaban ng mga union or ng trade union. So isa yan sa mga problema ng mga manggagawa. Balang araw, no, kapag kayo ay nagtatrabaho na, may experience nyo rin yan, no, yung mga sinasabi ko. At kapag yan ay inyong naranasan, no, huwag mag-atubili, no, pwedeng pumunta sa Department of Labor and Employment, pwedeng maghayag ng complaint, or pwedeng tumakbo or pwedeng pumunta, no, sa ating trade union, no, Trade Union Congress of the Philippines, or kung merong union sa inyong kumpanya, pwede itong i-voice out or pwede itong sabihin, no, para maisulong ng isang union ang kapakanan or maisulong ng isang union ang kabutihan, no, na maaring matamo ng isang manggagawa or para hindi maabuso ang isang manggagawa. So yan ang trabaho, yan ang duties and responsibilities ng union or ng Trade Union Congress of the Philippines. Next one, number 4 is cooperatives. When we say cooperatives, it is made up of people with common interests who agreed to work together for easy, safe, and affordable access to commodities, loans, and other services. They are created to help and empower one another with a minimum help from the government. So farmers, cooperatives, and featured cooperatives are common examples. So isa pa sa mga halimbawa ng cooperatives natin, no, kung familiar kayo sa Novadesi or Novaliches Development Corporation, maraming branches, no. Meron tayo rito sa Camarin, dito malapit sa may Sabarte, meron din sa Novaliches Bayan. So ano nga ba ang cooperatives? Ang cooperative ay isang uri, no, ng ahensya or agencies na pwede natin matawag, no, na ito ay pagmamay-ari ng bawat miyembro, no, nakasapi rito. Like for example, no, sa isang kooperatiba mayroong 100 miyembro, no. Yung 100 miyembro na yon ay maglalagak ng pera, no, dun sa kooperatiba, at yung pera na yon na nailagak ng miyembro, yun yung paiikutin nila, no, sa isang mga investment. For example, pwede silang magpautang, yung tinatawag na loans, no. Halimbawa, mangungutang yung mga kapwa miyembro nila doon sa kooperatiba na yon. So, kapag umutang, syempre, kailangan may tubo. So, yung tubo na yon, yun yung kinikita or kikitain ng isang kooperatiba. So, like for example, sa mga loans, no, yung mga investment ng kooperatiba sa mga real estate, pwede rin, no, sa mga properties na ginagamit or ginagawang investment ng mga kooperatiba. So yan, no. At syempre, kung may kita, no, pagdating ng isang buong taon or after 1 year, nagbibigay ng dividendo si kooperatiba. When we say dividendo or dividends, ito yung kinita ng kooperatiba sa isang buong taon. Hahatiin kung gaano karami
or ilan ang miyembro ng isang kooperatiba. I-divide yon kung gaano kalaki yung share ng bawat miyembro sa isang kooperatiba. Ganun din yung porsyento or percentage na makukuha niya or iaalat na dividendo or dividends dun na makukuha niya. So yan yung ating kooperatibang. So kikita ka, ikaw ay pwedeng mangutang, pwedeng manghiram, ikaw ay nag-iipon na rin at the same time kapag ikaw ay sumali sa isang kooperatiba. At kapag ikaw ay miyembro ng isang kooperatiba, ikaw ay co-owner, no? Isa ka sa mga nagmamay-ari ng kooperatiba na iyong sinalihan kasi yung pera mo ay doon nakalagak. So medyo may pareho din siya kay bangko pero ang kaibahan lang kasi ni kooperatiba hindi siya ganun kalaki. Hindi siya ganun kalaki kagaya ng bangko. Si kooperatiba hindi naman siya small time lang naman ang kooperatiba, hindi naman ganun kalaki yung mga hinahawakan na investment. So, depende pa yan sa kooperatiba. Like, for example, ito sa ating example, yung farmers cooperatives and teachers cooperatives. So, sa amin, sa mga sa Camarine High School or sa Vicente, wala kaming teachers cooperatives, no? Pero sa ibang school, meron yan. May mga teachers cooperatives na tinatawag nung mga face-to-face pa, no? So, ito yung, like for example, sa canteen. Okay? Mayroong teachers cooperative sa canteen. So, halimbawa, binigyan ng chance si teachers o mga teachers na magtinda sa canteen. So, bawat teachers maglalagak ng pera, no, maglalaan or magbibigay ng share o pera sa teachers cooperatives. Yung pera na nailagak or na-share ni teachers sa teachers cooperatives, ito yung gagamitin sa pagpapaikot ng negosyo, sa pagpapaikot ng puhunan sa pagtitinda sa canteen. So, after a year, kapag kumita na yung kooperatiba, i-divide ito sa mga miyembro at ito ay, syempre, kung gaano kalaki yung share mo, ganun din kalaki yung mapupunta sa yung dividendo. Hindi yan pwedeng maging equally divided na kung ang kita nyo ay 150,000, kung 10 members kayo, divided by 10. So, hindi ganun. So, dapat kung gaano kalaki yung share mo o yung stocks mo dun sa cooperatives, ganun din kalaki yung makukuha mo. So kung maliit lang yung share mo, maliit lang din yung dividends na makukuha mo. Pero kung malaki yung share mo, syempre malaki din yung share or dividends na makukuha mo sa kooperatiba. So, that is cooperatives. Number 5, development agencies. It promotes progress by engaging in projects, policy making, and dialogue. Some countries with active agencies in the Philippines are Japan, Canada, and USA. Those providing financial assistance include the Asian Development Bank. The development agencies works as a bank that provides financial assistance to important projects. The creation of bridge that connects one province to another or road construction that helps ordinary farmers transport their products may be put in reality through the help of these agencies. So from the word development nga, pagpapaunlad. So isa ang Asian Development Bank sa tinatawag na development agencies na tumutulong sa ating gobyerno or sa ating pamahalaan na maisulong or maipatupad or maisakatuparan yung mga proyekto like yung mga tulay na nagdudugtong sa mga lugar or sa mga bayan at yung mga daan or yung mga roads natin na dinedevelop ng ating gobyerno sa pamagitan ng DPWH or ng Department of Public Works and Highway na maisasakatuparan. Syempre dapat may budget or may pondo yan. So ang Asian Development Bank ay isang bangko na nagpapautang or nagpapahiram na nagbibigay ng financial assistance sa ating gobyerno para maituloy, may sakatuparan or magkaroon ng realidad yung mga proyekto sa pamagitan ng development agencies na ito. So, yung ating Asian Development Bank. So, ito ay makikita sa Ortigas, Pasig. So, nandiyan ang opisina ng Asian Development Bank sa Ortigas, Pasig City. Number 6, civil organizations include academic institutions,
research teams, mass media, religious organizations, and people's organizations. They provide facts about the life's various realities to influence policy making. So napakalaki ng impluensya ng civil organizations about realities sa atin, no, sa ating realidad, no, sa paggawa ng mga batas dahil naisisiwalat for example, naisisiwalat ng mass media, no, yung mga katiwalian or yung mga nagaganap sa ating kapaligiran na hindi maganda. So nagkakaroon ngayon ng idea yung ating gobyerno, yung ating mga mambabatas na gumawa ng batas para maprotektahan halimbawa yung mga mamamayan na nasasakupan. Yan. Then, these organizations are created to expose the conditions of marginalized sector of the society by using mass media as its platform as they raise critical issues to the government. So, sabi nga natin, no, when we say marginalized sector, ito yung mga sektor, no, ng industriya na hindi nasasakop or walang boss or wala silang employer na tinatawag. Okay, like for example, yung mga jeepney driver, balot vendor, pedicab driver. So sila yung nasa marginalized sector. So wala silang boss. Sila yung tinatawag na self-employed. So hindi sila gaanong they are beyond scope of the government eh. So dito nagkakaroon ngayon ng policy making para maprotektahan sila na sa tulong ng ating mga civil organizations like yung ating mass media, no, yung ating research teams, academic institutions, and religious organizations, and also the people's organizations. Yan. So, malaking tulong yan, no, sa ating marginalized sector. So, itong ating civil organizations, napakalaki ng influence para magkaroon tayo ng isang effective, ng isang magandang batas na ipapatupad para maprotektahan, no, yung ating mga kababayan or ating mga kasama sa marginalized sector of the society. And last but not the least, number 7, transnational advocacy groups influence the government to take action on matters commonly neglected. A group may be a national or international organization that promotes and advocates progress and development related to particular issues on the society. So Greenpeace and Human Rights Watch are some examples. So ito, no, yung ating transnational advocacy groups. So wag na natin palayuin, no. Dito na lang, no, sa ating school, yung mga sumali sa God Club or Gender and Development Club ay halimbawa ng transnational advocacy groups dahil tayo sa God Club or Gender and Development Club ay meron tayong ipinaglalaban, meron tayong mga advokasya or advocacy na pinaglalaban na isinusulong, no, para magkaroon ng katuparan itong mga to. Like for example, no, this month ang sinusulong ng God Club ay ang violence against women, no, nawakasan ang karahasan laban sa kababaihan. So kung lahat tayo halimbawa ay advocates, no, ng God Club, no, at tayo ay tumutulong sa pagsulong, ma-educate natin ang karamihan, no, sa mga kasama natin, mga classmate natin, kakilala, or any na makakasalamuhan natin, no, ay mababawasan or pinakamaganda na ma-eliminate, no, ang karahasan sa mga kababaihan. So isa yan sa mga advocacy ng God Club. So yan ay isang halimbawa ng transnational advocacy groups. So it's either national, no, or transnational advocacy groups. Okay, it promotes and advocates progress and development related to a particular issue. So nagkakaroon minsan ng issues, no, nung last year nagkaroon ng issues about LGBT community, no, yung isang member ng LGBT ay hindi pinayagan mag-CR sa CR na mga pambabae. So nagkaroon daw doon ng gender inequality, sabi. So dahil isa siya sa mga transgender, no, yung gagamit ng CR ng pambabae, hindi siya pinag-CR, no. So isa yan sa mga issues.
na isinusulong ng mga transnational advocacy groups. At isa rin yan sa mga isinusulong, no? Isa yan sa mga advocacy or advocates ng God Club. So abangan natin by next year, by January, ilalahad no, ng God Club, Vicente Malapitan Senior High School, ang mga advocacy na yan. No? Monthly, may mga advocacy na isinusulong. And for this month, no, yung ating campaign and violence against women. And for the next month, December, no, it's Human Rights Month, no. So magkakaroon tayo ng campaign or ng advocacy. So ang sinisilip lang naman, no, ang pinagtutuunan ng pansin ng transnational advocacy groups ay yung mga issues na kinakaharap sa ating society. Okay, it's either yan ay karapatang pantao, yan ay gender inequality na tinatawag, or anything, no, na nagpo-promote or nag-advocate ng progress and development sa mga issues or current issues na nararanasan natin sa ating society. Before we end our class discussion, I would like to leave you this quotation. Without institution, there is no management. But without management, there is no institution. So napakahalaga, no, ng ating state and non-state institutions na umiiral sa ating bansa. So imagine, no, kung tayo ay kamukha ng Korea and USSR na komunista or communist country, no, na nakapailalim sa command economy, no, na tayo ay bawal magmay-ari ng negosyo, bawal magmay-ari ng anumang uri, no, ng negosyo, at lahat dapat ay pinoprovide ng gobyerno, no? Parang wala tayong kalayaan or freedom, na hindi kamukha ng sa ating bansa. Tayo ay nasa ilalim ng democratic country, no? Tayo ay may karapatan magnegosyo, magkaroon ng pag-aari, no? Mag-produce ng mga kalakal or ng mga goods and services na magagamit ng mga tao, no, ng ating bansa. So without state and non-state, walang development ng isang bansa. So napakahalaga yan sa isang estado or sa isang bansa, no, na magkaroon ng gobyerno na gumagabay, pumapatnubay sa atin para hindi tayo malamangan, para hindi tayo maapakan yung ating mga karapatan. So nandyan yung ating gobyerno para tumulong, sumuporta, gumabay, at magkaroon ng pangil, no, para dun sa mga private institutions or mga non-state institution na umaabuso sa ating karapatan. No, pero napakalaking tulong din, no, ng ating non-state institution dahil nga sabi nga, no, sila yung nag-fill ng gap kung ano man yung kakulangan, no, ng ating mga state institutions o ng ating gobyerno. So hand in hand, no, tulong-tulong para mapaunlad ang isang bansa, no, yung ating state and non-state institutions. Okay, since tayo ay start na ng ating second quarter, hintayin, no, yung ilalabas kong Google Form para sa week 7 and 8 na tinalakay natin last week and last week, no, para sa ating assessment. So assessment lang muna yung sasagutan sa Google Form, at hintayin, no, or antabayanan yung gagawin nating reflection. So iibahin naman natin, hindi ko ipagagawa or hindi muna sa Google Form yung ating reflection. So hintayin yung announcement ko sa ating GCs. Para doon sa mga nakapag-take ng remedial and follow-up activities, congratulations dahil kayo ay nakaabot sa deadline. Para sa mga hindi umabot sa deadline, no, hintay lang muna. Mag-a-announce ako sa ating mga GC kung paano nyo mahabol or paano nyo pupunan yung inyong mga pagkukulang, no, para makaabot kayo sa passing grade ng ating subjects. So hanggang dito na lang. Thank you, Vimanyans, and good day.